Sobrang init. Juicy pa siya. So the trick is, you have to marinate it pala para mag-soak up lahat ng marinade mo dun sa loob ng pork. That's how you keep it juicy. And then dapat sobrang init nung ihaw mo sa sizzle po. But yeah, that's my tip. Always have wait for it to get super hot first. And then oil the grill then para hindi nagsistick yung meat. Kasi minsan, kahit ako minsan nakakalimutan ko, so nagsistick siya. Yun nga, hintayin mo lang maging mainit. Sobrang init. Yung pag ginan mo yung kamay mo, papaso ka na. Like, you can't hold it for like 5 seconds. Pag hindi mo naman na-hold, yan, pwede na yan. So, diba yung ginamit kong cut, lempo. Gamit ko lang yun kasi gusto ko ng maraming taba sa barbecue. Pero kung gusto mo yung ma-meat, mag-ano ka, pigi or kasim, mga ganun, those kinds of cuts. Minimal amount of fat. Ayoko lang dun kasi mas madali siya nagda-dry. So, masyado siya mabilis mag-dry pag pigi or kasim yung ginagamit mo. Kaya ako, I like pork belly. So, pork belly or tenderloin, pwede rin. Yun lang. Harap mag-ihaw pag medyo mukulan. And that's it.